Nagpa mo lang. Nahirapan ko pag sila. Heat avenue mo yan. Kita dito ba yun? Ano siya? Yung ano sa kaliwa? Malilim yung kaliwa. Gusto mo dun? Kaliwa. Kaliwa. Sana yung init. Parang Makati dahil sa limit.
yung ano. Fog light yata. Para sa kanan. Finish smash. Dapat sa kaliwang kamay. Oh, meron pa. Last na to. Last na. Isang bilhin. Oo. Maganda maaga, mas maraming crowd. Maganda pa yung oras. Sa baba.
Okay na?